Habibi! So ito po yung aming ginagawa dito sa loob ng aming accommodation. At tuwing hapon, andito po kami sa likod ng aming bahay, aming tinitirhan. So ayan po kung nakikita nyo guys, ang sarap ng hangin dito. Sa kanya-kanya lang pong paraan para tayo ay makasurvive sa ganitong krisis sa ating pinagdadaanan po ngayong ganitong panahon. Kasi guys, sa loob ng aming accommodation, may 4 po kaming kwarto sa loob ng aming accommodation. So yung 4 pong yun, iba-iba po ang iba-iba pong lahi. So yung iba po ay pumapasok, yung iba naman po ay hindi. Katulad namin sa isang room, lahat po kami ay Pilipino, pero hindi po kami pumapasok. Mas maigi pa rin dito sa labas kahit nandito kayo, may distansya pa rin kami, at the same time open air po dito. So maganda yung aming kapaligiran. So, at saka hindi po kayo masyadong naglalapit doon sa mga kasamahan kasi pareho po yung aming tirahan, at saka yung kusina po namin ay magkasama. Kaya ang aking kasama si Alma, ayan, talagang sinisipag sa kanyang pangangaso. Susunugin mo. May ano pa naman ngayon, may hangin pa naman. Sino po sa inyo ang namimiss ang probinsya, ang buhay probinsya? So ako po ay laking probinsya, kaya namimiss ko talaga ang buhay ng probinsya. Ang probinsyana, hindi ang probinsyano. Ha? Ano yan? Video ako. Nauutok daw siya. So, ano po ang inyong namimiss sa probinsya? Siyempre, ako po ay Bicolana. So, namimiss ko sa amin yung Bicol Express, Pinangat, tsaka yung Dinaylan o Dinilan. Panigurado maraming makakarelate sa inyo dyan ng mga Bicolana. Ito po ay medyo kakaiba ang amoy. Itong klaseng ganitong Dinilan. Siyempre, namimiss ko rin yung laing. Yun. Yung laing na may gata at may sili. Pero hindi po ako mahilig sa sili. Hindi po ako ganun mahilig sa anghang. Yung tama lang. Yung anghang lang na talagang kakagat lang ng konti. Pero yung anghang na sobra, hindi po ako fan ng ganun. Yung santol na ginataan. Yun, masarap yun. At saka, ano pa ba? Namimiss ko sa amin yung igado. Yun, yung igado. Yung igado po sa gata. Yun. Masarap din yun. Tsaka syempre, namimiss ko syempre yung family. Of course, hindi lang pagkain. Unang-una yung family mo, diba? Ang aking kasamahan na si Alma ay taga Tarlac ka ba? Taga Tarlac po siya. So, ang hilig niya ay mga gulay katulad ng dinding. Ayan. Ganun po. Ganun yung mga namimiss natin. At sa panahon po ngayon, talaga naman, tunay nga naman na talagang napakasarap manirahan sa probinsya. Sa ganitong krisis, pwede silang magtanim, magluto-luto, yung lutuin nila fresh from the farm. Ayan. So kaya talagang ang buhay ng probinsya talaga ay naman hindi ko ipagpapalit ang buhay ng probinsya. Ako po ay laking probinsya, kaya alam ko po yung buhay ng probinsya at alam ko po yung mga klase ng gawain ng probinsya. Nakaka-relate po ako doon. Ang buhay ng probinsyana ay masayang tunay. Yun. Kaya, syempre, namimiss ko talaga ang aming probinsya. Marunong din po ako magtanim ng palay. Marunong din po ako magluto gamit ang kahoy o yung tawag dito, yung uling, kahoy, kahit ano pa man yan. Marunong din po akong umakyat ng mangga. Oo nga pala, ngayon ay summer. Panigurado marami sa atin diyan sa probinsya namumunga na ang mangga. So ayun, isa yun ang namimiss ko din, yung mangga, yung aakyat ka ng puno ng mangga. At syempre,
iiwasan mo yung, anong tawag doon? Yung malaking langgam? Anong tawag sa inyo yung malaking langgam? Abuos? Sa Ilocano, abuos. Sa amin naman, ang tawag sa amin doon, ano ba yun? Yung malaking langgam. Ala, nakalimutan ko na. Yung ano, yung kulay pula, yung may itim. Yung, ha? Hindi, yung itim, yung itim naman, ano, okay lang yun. Hindi siya nangangagat. Antik sabi nila. Ayun, antik. Antik din ba sa amin, sa Bicol? Antik yung black sa amin ano. Yung pula, yun ang delikado, nangangagat. Ano pa ba yung mga namimiss natin sa probinsya? Gabi? Ayun, yung Bicol. Ang gabi, laing, ayun, gabi. Sa amin yun, sa Bicol yung gabi. So, kanya-kanya po tayong probinsya. Syempre, mayroon tayong iba-ibang pagkain. So, alam ko naman sa Bisaya, yung namimiss nila, yung ginamos. Ayan, ginamos. Nakita ko yung ginamos. May kasamahan po ako dito. Ayun, nagluto sila ng ginamos. Natikman ko rin yun. Maganda rin naman yung may kasama ka rin ibang Pilipino na taga-ibang provinces. Kasi, natututunan mo yung mga pagkain nila, natututunan mo yung mga paano nila lutuin, yung mga specialty nila. Doon po ang kagandahan ng mga OFW na pag-uwi ng Pilipinas, meron na silang mga kaalaman sa pagluluto na iba-ibang klase ng pagluluto. Ayun, binabati ko po yung aming mga sister and brothers sa aming church at saka sa aming sister Susan na siyang nagpapatuloy sa amin kada Friday sa kanyang bahay. Ayan po, hello po sa inyong lahat dyan. At lagi lang po tayong magdadasal. Siyempre, unang-una, babatiin ko yung mga frontliners natin na nasa labas. Yung mga nagsasakripisyo para sa atin. Ating Pangulong, si Tatay Digong, sa kanyang sacrifice. Talaga namang super ang ginagawa niya. Siyempre, babatiin ko rin siyempre yung aking family sa Pilipinas, sa Bicol. Ay, hello mga ka-family ko sa Pilipinas. Ayan, na talaga namang sila po ngayon ay nasa bahay. Sunurin naman po sila. Siyempre, nakaka-relate kayo, di ba? So, paglaki kayong probinsya, naaalala nyo yung kabataan nyo. Siyempre, pagpahalata, tumatanda na, siyempre, naaalala nyo yung mga nakaraan nyo, yung kayo ay bata. Siyempre naman, wala talaga makakapantay ang buhay ng probinsya. Hindi ko ipagpapalit ang buhay probinsya. Sobrang sarap manirahan sa probinsya, guys. Tsaka, although may mga chances talaga na mahirap din pag walang pera, pero sabi nila, pag masipag ka, may lupa ka lang na pwedeng taniman. So, talagang masasabi mo na makakasurvive ka, lalo na po sa ganitong klase ng pinagdadaanan natin ngayon. Napakasarap talagang manirahan sa probinsya. Yun po yung aming pinagdadaanan bilang OFW. Yung family mo, tsaka syempre yung mga moments na okasyon na talagang pinakakaantay-antay mo, pero wala ka sa family mo, nakakamiss. Pero wala tayong magagawa, lalo na po ngayon. So, hindi ko lang kami sa bahay. So, maraming salamat po ulit sa inyong lahat. At naman po ay maging ligtas po tayo. So, keep safe everyone. Thank you. Bye-bye.